sarap! Hey mga ka-Trend this is Kuya Bibs and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, we will be having our salad mukbang! Nandito kami sa Green Ralph para i-try yung mga salad nila dito. And take note guys, out of the ibang store dito, they have offer na ano lang, more on veggies, vegetables. Kasi nowadays, kailangan natin ng Vegetable. Healthy lifestyle. I know. So vegetable is one of the Drink first your water. option. Sinama ko tong dalawa kasi feeling ko hindi sila healthy nowadays. Wow! So sa kalagayan ko, hindi pa ako healthy ha. Ang dami Pero- ko kayong kinakain. Dapat veggies. Kasi Yes. sa life natin, kailangan natin ng mga green sa body natin. Maganda ang mga nutrients na nasa-serve na mga vegetables. Kali ng mga green My leaves God. like this. I know. Hindi ko kinakaya yung mga talino nito, Beth. Pero I'm craving na. So, let's start. So, Kuya Bibs, kakain tayo. Di natin alam yung pagkain. May tatawagin tayo. Yung mga nag-prepare nito, tawagin Yes. natin. Let's all welcome Ate! Anong name mo, Ate? Bakit po kulay green ng suot mo, ate? Because green living is green healthy. Ay, Wow. Take note. Ano Green yun? living is green healthy. Hindi ko kinakaya yung English. Para nakapag-prepare si Ate, ah. Yes. So, Ate, explain mo naman kung ano to. Parang I'm craving for this one. Bread is on special. Sana all is special. Ingredients then is chicken oriental, tomato, cucumber, lettuce, and mayonnaise and ketchup. And bread. Very healthy. Favorite mo yun, di ba, Kuya Bibs? Yeah, Salad. Ayan. Yan. Ano to, Ate? Green roll salad with dressing is ranch. And how about this? Kasi iba naman yung dressing nito. Kung love nila yung pagkain, love ko lahat. Ayan. Walang tatawa. How about this naman, Ano ate? naman, salad din to, pero yung dressing nito is Southern Island and chicken is paprika. Ate, ano yung talagang nagpapasarap sa salad na ito? Siyempre, yung lettuce. Lettuce is Fresh, life. fresh. Sabi nga po ng owner nila is fresh from the farm. Yes, mas fresh From sa farm amin. to plate. Mas fresh pa dito. Fresh pa sa amin. What is that, Ate? Pineapple, cheap, sarap. Wow. Sa lahat, ito lang yung nag-iisa. Anong yan, Ate? Tuna, sarap. Tuna sarap. Parang expert na expert si Frank. Ano to, Ate? Chick, sarap. Baye, Oh, same. Ito is pineapple, chick, sarap. Ito, may Chick, pineapple, ito chicken lang. Ah, so ito, mix of pineapple and chicken. Oo. So, ang favorite kasi ni Kuya Bib, ang mga pineapple. Yes. Yeah. Pineapple on pizza is okay, pero okay rin siya sa wrap. Yes! Excited na ako i-try ito. Oh my God. Pero maganda yung ano nila no, na wrap sa wrap. Sa wrap. Kasi naka-wrap siya. Naka-wrap. Itong wrap ate, made Naka-wrap. of what tong wrap? Flour. So, as Lahat, you can ah. see guys, more on green kasi More on we, green. we need to eat some green nowadays kasi To practice healthy living naman. Itong green. Yeah. Kalamansi. Gamot tayo. Kalamansi. So kayo mismo gumagawa. Saan galing yung kalamansi? Ah, fresh basically from the nasa farm. puno yung lemon. Diretso, doon na Diretso. iwan. Oh my God. Punta dun sa farm. Diretso na dito. Diretso dito Ayan. yung lemon. Iwan agad. Ate, thank you so much. Thank you, Ate Rachel. Okay, kain ka sa amin. Yes. Enjoy your meal. Oh, thank you. Ate. Mamaya, Thank you po. Thank you din sa ate. Ay, thank you ate. Plastic na naman ako. Ang bilis mo naman. Mali. Okay, Ang bilis naman ate. Wala ka agad. Bago tayo na start, parang kailangan natin ng another tutulong sa atin Oo, parang hindi kumain. natin to kayang ubusin tayong tatlo lang. Ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ala. 10 plato, guys. Happy fiesta. The one and only, Kuya Charlo. Habasin. Kumusta, kuya? Ayan, kuya. Oo, kasi just nagkailingan pa lang kami sa New York. Wow! Ibang level. New York 2 years ago. New York 2 years ago. Friends from New York. Ito yung fresh from the, from the US. O hindi ah. So ako fresh from my bat. Kaya kailangan namin ng help mo dito eh. Start na tayo. Parang pag marami talagang choices, ang hirap pumili kung ano unahin. Anong unahin natin? Pero parang ito sa akin eh, nangingibabaw. Sa'yo kuya, ikaw ano pinaka-paborito mo? Kasi siya po yung chef na gumawa po ng lahat ng recipes. Habang kumakain, explain mo sa amin kuya kasi gutom na ako. Explain mo sa amin kung bakit po ano. Special yung salad. Special. Actually, yung lettuce, Ako lang.
farm to table yun. Chicken, may mga items na galing sa farm. Kinukuha, tomato, cucumber, and then bell pepper. Yan. Naturally grown siya sa La Purisima Farm. Sa Nabua. Ilalagay ko doon sa gilid kung ano yung farm talaga nila. Yung picture mismo lalagay ko dito. yan, oo. Kung saan nila ina-harvest. Kumbaga, yung natural flavor ng gulay, malalasahan mo pa. Hindi puro preservatives yung nalalasahan. Yes, lasa ko ma. Napaka-fresh ng vegetable. Totoo guys, Sobra. napakasarap guys. Walang halong chemical. Talagang super highly recommended. Super natural, walang halong chemical. So yung kalamansi nyo kuya, Same din sa Calamansi, partner din kami na local community sa Nabua na sila yung nagpo-provide ng ng Calamansi. Yes, let's support local Oh, products. local farmers, local product. Farmers. Kasi tayo lang naman yung nagtutulungan sa mga ganitong business. At the same time, at least alam natin na fresh. Trusted, Mr. Charlie Moore. Proud Mariners! Shout out sa mga taga-Mariners dyan. Shout out din sa mga taga-Biscay. So may taga-isang Vizca. So, ikakat lang po namin dito. So, proud Mariners! Sayang ko lang magpapabuhay ng vlog na to. So, under Food Panda din sila. Sobrang kain ko, meron pa ng toothpick. Pero be careful pag kumakain. Hindi kain lang ng kain. According to my knowledge, it's highly protein and high in vitamin C. Kasi meron dito mga fruits na inilagay like pineapple. Napaka-perfect to for the vegetarian people. Napaka-pogi naman ni Sir. Foreigner kami kasama. Actually, kababata ko to sa Yes. San Felipe, Naga City. Shout out sa mga taga San shout out Felipe. dyan. Shout out! Ayan, Hello. Hi sir, napaka-pogi naman. ayan ang pogi naman ng mga guests natin. Parang lalo akong magagalang kumain ngayon. Parang lalayo muna ako kasi medyo may maitsura yung iba. Yan, Hindi. kaya pa? Kaya pa today. Yes. Ayun, Kuya, makikain ka na po. Tutulungan na tayo ni sir. Yeah, kailangan na po namin ng backup. Alin bang pwede? Alin din sir. Yan, sige po. Pumili ka lang po sir, wag lang ako. May alam mo yung nahulog, kung ano yung nahulog? Yung Nahulog. kutsilyo. Baka gusto mo masaksak kasi may nagpipicture. May bantay. May bantay. Guys, pag nasa YouTube guys, ingay. Kasi may camera. Sir, thank you for the food. Wow. Thank you. Ano yung name niyo, sir? Ken. Okay. Foreigner ka, sir? You're Filipino. Unang kagat sir. Filipino ka, Filipino ka. Ayan, Bakit yung... abangan natin ang yung unang skin mo kagat. ganyan? Titingnan natin May kung gaano Spanish blood kasarap kasi ako. kumain. Ah, may Spanish bread. May Spanish sardines. May Spanish sardines. Siya po is Spanish bread. Spanish blood. Spanish sardines. Ito lang yung malangsa. Sarap. Take note, pag malansa, fresh. Sa akin, para pag naubos ko to lahat ngayon, yung skin ko magiging katulad ni sir. True. Kasi yung veggies kasi nakaka-good for skin. Nakapag-glow ng skin. So alam natin kung anong kinakain nito. So ako, dry. Sorry naman. Sorry, iba ko Sorry yung naman. ko. Gusto ko kasi buktan. Kaya ka ba today? Kaya kakayanin natin to ngayon. Kasi happy 1,000 subscribers, Kuya B. Baby Marcos, happy 700 plus. Di ba, Jess, nagbabalak tayong mag-vlog about yung mga Travel vlog. Oo, sa pagkain na worth 100 pesos, 200 pesos, kumbaga, saan Yeah. aabot ang pagkain mo? Yan. Yan. Dito lang yan sa Bicol region. Marinis ka rin? Ateneo. Oh, Ateneo. Ateneo. Paano Taga yung saan sa Ateneo? Taba Areo. Different school, different ng patient. Yeah. Sa mga mayayaman, admin. Admin. Ateneo. Dinaga. Ateneo. Kasi kalat kumain ni Kuya Bid. So take note guys, pag kumakain si Kuya Bid, makaya. Tulad ng buhay, makaya. Magulo. Magulo. Kuya, if ever na halimbawa, mga nasa office, walang time pumunta dito. Ayun, pwede Kaya sila. sa Green Drive, pwede, may mga delivery kayo. Yup, Food Panda, Panda Delivery, Hungryly. Ang dami Oo. Ang daming choices, so Ang no daming excuses. Inubos yung tatlong Inubos namin yung tatlong nag-deliver. Yes, you need to download the application. Para makapag-order. Yeah. Yes. Next location namin, Win-Win Mall. Different menus and flavors. Natry mo na to? Hindi pa. Kaya mo po. Subuan ko to, sir. Para may baril na din sa gilid. Natakasa Oh na. Natakasa na. Guys, kailangan siyang i-demo sa mga customer. Okay, paano yung kumain yung mga taga-Arneo? Ateneo. Dapat kasi toast mo lahat. Para
pagkain, no? Papasok. Huwag yung, ganyan. Ganun kumain yung mga taga-Areneo. Ako lang ako. Siya lang. Ikaw lang. O, paano yung kumain yung mga taga-Viscas? Bayan, walang pakialam. Ito. Kinakami lang namin. Ganito lang. Oo. Ay, yung Mariners, taga-Mariners Ay, naman. yung Mariners, Diyos ko. Pag kumakain ng mga taga-Mariners, Make sure na malinis. sungkab agad eh. Taga-Mariners kasi gusto namin yung buong buo. Kumbaga, gabos yaon. Lahat. Ganito Para- kumain yung taga-Mariners. Kumbaga, para ano mo yung yung Yan flavor. Yan lahat. Yung dressing, yung ano. Ganito kumain yung taga-Mariners. Parang ang pangit naman. Grabe ka. Parang yung kumain yung taga-Areneo, parang gwapo. Yung akin, parang ang laswa. Dito, isang click mo lang, ang bibilis ng mga crew. Yes. Pag sinabi ko lang na fourth Tinidor. place, lalabas agad niya yung fourth. And 1, 2, 3, ting! Oh, di ba? Ang bilis! Thank you po. Ang bilis na mga Dalawa pa. Dalawa pa. Siyempre. Please do subscribe. Team Market on YouTube channel. Thank you, bye. And Franca. Busy ako. Ako magsisimula pa lang. Wow. Yeah, magsisimula ka lang ni Kuya. YouTube channel So sasama ni kami. Carlo. Sasama kami, magkakolab kami to Kuya. Ito, kasama ko to. Yung mga travel. Yes, Makikisama na naman ulit kami. Ayun yung ano, yung pinaka-favorite mo dito din. Chips na. Next sarap. Ako yung ano, pineapple pizza. Anyways, parang lahat. Masarap lang kasi yung pineapple, may ligtas ako sa pineapple. Tapos mix pa ng chicken, may rin ako sa chicken. Ikaw? Yung pinakamasarap kasi talaga yung ano na yun. Kasi Fresh sa lahat ng mga natikman Parang ko, sinabi niyang paborito niya lahat kasi lahat yung parang may lettuce. Pero best recommended yung makeup artist. So yun, naiiya ako guys. So magpo-promote ba ako? So alam niyo naman. Yes, promote mo na, Frank. I'm a freelance makeup artist on my own city. Contact my business page, Practi Artist Page, for those Ikaw people naman. na naghahanap ng mga professional makeup artists. Wow, Wow. professional! And abangan niyo din yung mga Dig. vlogs ko na more on makeup tutorials. Kaya pa ba? Kaya pa. Getting there in lahat. Kaya pa. Parang grabe na yung ano, yung fiber na nasa katawan natin. That's good for digestion. Bowel problem. It helps a lot. A lot. Pero pag habang kumakain kayo ng dapat ng healthy, dapat proper exercise din. Dapat sabay-sabay yung exercise tapos malit ng healthy. Kasi kung kain ka ng healthy without proper exercise, proper Sayang din. baka masayang din. Sayang mo. Learn from the expert kasi may abs ako eh. Joke lang, Ano joke lang. nga? Thank you, Dean Rob. Ito yung talagang salad mukbang. Thank you for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Leave a comment. Don't forget to share and